Follow us sa aming bagong channel na Aswang Confessions. Kita-kits, don't forget Aswang Confessions. Aswang Confessions. May patay na naman? Oo nga eh. Naubos na naman ang mga manok nila Carlota. Yung 5 natira kagabi. Wala na lahat kanina. Lahat ba wala nang natirang ulo? Oo eh. Lahat ng manok parang sinadya talagang tanggalan ng ulo. 1 linggo na ang problemang to ha. Pero hanggang ngayon, wala pa rin tayong alam kung sino ang may pakana nito. Yun na nga rin eh. Hinubukan daw nila Carlotang pakiramdaman kagabi kung may dadating ba. Pero lumalim na ang gabi at wala pa rin nangyari. Hanggang sa natulog sila, wala pa rin silang naramdamang mga ingay. Napabuntong hininga na lang ako nang marinig ang balitang yon mula kay Domingo, isang barangay tanod. Ako si Theodore at isa akong opisyal sa barangay namin. Marami akong hinahawakang problema dito sa amin pero hindi naman sila ganoon kahirap solusyonan dahil kadalasan ay away ng mga kapitbahay o pag-aagaw lang ng teritoryong kadalasang nangyayari. Subalit itong sitwasyon namin ngayon ay ngayon lang nangyari, kaya wala kaming kaide-ideya kung ano ang pinagmulan nito. Noong nakaraang linggo matapos dumaan ang full moon, nakatanggap kami ng report mula kay Molly na nakatira sa Purok 1. Namatay raw ang kanilang mga alagang baka. Paggising nila, ang naabutan na lang nila ay mga katawan nito at wala ng ulo, kamay at paa. Sumunod noon ay sa Purok 2 naman, ang kanilang mga manok ay wala ng mga ulong natira. Ngayon umabot na sa Purok 3 na kung saan nandito ang bahay ni Aling Carlota. Napahilamos na lang ako sa mukha habang nakaupo pa rin sa opisina ko. Diyos ko, paano ba to? Sino bang pumapatay sa mga alagang hayop natin? Yun na nga eh. Namumroblema na rin sila kasi apektado ng kabuhayan nila. Lalo na sila Carlota. Marami pa naman silang order ng manok ngayon dahil sa papalapit na piyesta. Sinabi mo pa, wala ring kwenta ang mga pulis eh. Wala ring mahanap na lead. Tawagin na lang kita ulit, Dom, kapag may nakalap na akong impormasyon. Pagkatapos naming mag-usap ni Mang Domingo, naghanda na rin ako para umuwi. Gabi na rin yun at hinihintay na ako ng asawa ko sa amin. Isa rin sa mga inaalala ko ay ang kalusugan ng asawa ko. Nung mga nakaraang araw ay napakatamlay niya. Maputla ang kulay ng kanyang balat at wala rin siyang ganang kumain. Pagkarating ko, dumiretso kaagad ako sa kwarto namin at naabutan ko siyang nakaupo sa kama at mukhang nagpapahinga. Kumusta ka naman, Lynn? Yun ba ang pakiramdam mo? Oo, pero di na rin naman ako nasusuka. Ayoko lang talagang gumalaw. Tingin na kaya tayo sa doktor. Nag-aalala na ako eh. Baka mapano ka pa. Hindi na. Kaya ko pa naman eh. Tsaka baka mawala rin to bukas. Wala na rin akong nagawa dahil hindi ko rin naman mapipilit ang asawa ko. Sabay kaming lumabas para maghapunan. Nandoon ang kasambahay naming si Nainina na hinahanda na ang hapunan namin. Matagal na rin si Nainina sa amin at siya lang ang kaisa-isang kasambahay namin simula pa dati. Okay naman kami kay Nainina, pero habang kumakain kami ay biglang nagbigay ng suhestyon ang asawa ko. Theo? Ba't di kaya tayo kumuha ng isa pang maid? Matanda na rin si Nainina eh. Tsaka napansin ko kanina, nahihirapan na siya sa paglalaba. Ganun ba? Sinabi niya ba sa'yo na nahihirapan na siya? Eh, kung hindi ko pa nga tinanong kanina, hindi ko pa malalaman na sumasakit na pala yung balakang niya. Kung sabagay matanda na rin si Nanay Nina, okay lang din naman sa akin. Pero baka matagalan pa tayo bago makakuha ng bagong katulong. Ako nang bahalang maghanap.
Oh, kumusta na pala yung balita sa mga pinatay na hayop? Ikinuwento ko sa kanya ang nangyari kanina na hanggang ngayon wala pa rin talaga kaming lead. Kung mayroon lang sanang mga CCTV ang kabahayan dito sa amin ay nalaman na sana namin kaagad kung sino. Sa bahay namin isa lang ang CCTV at nasa may bandang gate namin yon. Saka okay pa naman ang manukan namin at wala pang mga nabibiktima. Subalit pakiramdam ko noon ay hindi rin magtatagal ang kapayapaan sa amin, lalo na't parang bawat purok ang inaatake nito. Posibleng isang hayop ang may pakana nito pero pwede rin namang isang tao. Kinabukasan, maaga akong umalis ng bahay dahil sa natanggap kong balita kay Domingo. Mayroon na namang panibagong kaso ng mga pagpatay, ngunit sa pagkakataong yun, sa Purok 4 naman. Ang kanilang kambing nakapapanganak lang ang pinuntirya. Patay ang ina at mga anak nito at tanging tiyan na lang ang natira sa katawan. Umuwi ako sa amin na masakit ang ulo dahil dito. Oh, mahal. Maaga ka yata ngayon. May panibago na naman kasing kaso. Patay lahat ng kambing nila pari Jules. Naku, mukhang palala na ng palalayan ah. Kapag talaga nahuli namin kung sino o ano man ang nasa likod nito, malilintikan talaga to sa akin. Nga pala, Teo, may hinahanap na pala akong maid na pwede magtrabaho sa atin. Naalala mo si Tupe? May pinsan daw siya naghahanap ng trabaho ngayon kaya nirekomendo niya sa atin. Mapagkakatiwalaan ba yan? Tsaka baka wala yung alam sa mga gawaing bahay Huwag kang mag-alala. Ako mismo ang bubusisi sa kanya. I-interviewin ko rin muna syempre. Mabilis na dumating ang kasambahay na sinasabi ni Lynn. 2 araw pa lang dumating na kaagad siya sa bahay namin. Siya si Alexa. Isa siyang babae na may matingkad na aura at mukhang nasa late 20s pa. Galing pa siya sa kabilang syudad kaya gulat na gulat ako kung bakit pinili niya pang pumunta rito dahil sigurado naman akong may iba pang job opportunities doon. Masigla ang ugali niyang binati kami para magpakilala. Magandang araw ho. Salamat po at kinuha niyo ako. Nahihirapan din po talaga ako maghanap ng trabaho eh. Ganun ba? Wala ba masyado available sa lugar nyo? Marami naman po. Kaso halos lahat sa kanila college graduate ang hinahanap. High school lang po ang natapos ko kaya ayun. Kita ko naman sa mukha ng asawa ko ang awa para kay Alexa dahil alam niya mismong pakiramdam ng hindi makatapos ng pag-aaral. Ang sabi ng asawa ko, naswertehan lang talaga siya sa freelancing niya kaya naman maasenso ang buhay namin. Mukhang maayos naman itong si Alexa at maraming alam na gawain kagaya na lang ng pagtatahi at pagpinta. Tamang-tama dahil gusto kong lagyan ng bagong coating ang mga pader namin. Nagbabalak akong mag-hire pero dahil andito na si Alexa, ibinigay ko na lang sa kanya ang trabahong yun bilang pasulit na rin sa kakayahan niya. Hindi nga nagbibiro si Alexa dahil tunay ngang magaling siya pagdating sa pagpinta. Bilib na bilib ako dahil parang isang profesional lang nagpinta sa mga pader namin. Tapos din kaagad ang mga gawain dito sa bahay kaya nagagawa ng magpahinga ni Nainina. Si Alexa na rin ang nagluto sa amin nung hapunan at parehas kami ng asawa kong nagustuhan ang niluto niya. Mukhang naswertehan tayo kay Alexa. Ang bilis kumilos. Oo nga eh. Tama lang na may bago tayong maid. Nga pala, kumusta ng pakiramdam mo? Nalulula pa rin naman ako paminsan-minsan. Pero kahit papano, bumabalik na ang gana ko sa pagkain. Napahinga naman ako ng maluwag dahil sa isinagot ng asawa ko. Natapos ang hapunan namin na parehas na magaan ang mga mood namin. Nauna siya sa kwarto habang ako naman ay nagtungo muna sa manukan ko para tingnan ang mga alaga ko. Palabas ako noon mula sa pinto ng kusina nang makasalubong ko si Alexa. May hawak itong isang piraso ng balahibo ng manok sa kamay.
Alexa, nagpunta ka ba sa Manukan? Huwag mong sabihin na binigyan mo ulit sila ng pagkain. Naku, hindi po. Chinek ko lang po sila. Ganun ba? Ba't may bitbit kang balahibo? Aanin mo yan? Wala naman po. Nagandahan lang ako sa balahibo kaya binitbit ko. Baka ibang maisip nyo Hindi ko po ito hinila galing mismo sa manok. Nalaglag na po ang balahibo na to tapos pinulot ko lang. Hindi na ako sumagot pa at nagpatuloy na sa paglabas kahit na nagtataka ako sa huli niyang sinabi. Anong ibig niya sabihin doon? Mahilig ba si Alexa sa mga manok? Siguro nga ganoon dahil nagboluntaryo ito kaninang umaga na siya na ang magpapakain sa mga ito. Marunong naman siya kaya hindi ko na rin siya tinuruan pa. Tiningnan ko ang mga manok ko na mahimbing nang natutulog sa mga kulungan nila. Bumalik sa isipan ko ang mga kaso ng pagpatay at ipinagdasal na sana hindi umabot dito sa amin lalo na't aming purok na ang susunod. Mas maganda sana kung may maisip kaming plano kung paano ito hulihin pero wala kaming ideya kung saan mag-uumpisa. Kinabukasan nauna akong bumangon sa asawa ko. Iiwan ko na sana siya sa kama para maligo subalit napansin ko ang sama ng ekspresyon niya. Hinawakan ko ang kanyang noo pero hindi naman siya mainit. Ginising ko na lang siya noon kasi baka binabangungot lang siya. Nagising naman siya at ang sabi niya lang sa akin ay nasusuka na naman siya. Lynn, nag-aalala na talaga ako. Pumunta na kaya tayo ng ospital? Ayos lang ako, Teo. Bubuti rin tong pakiramdam ko. Matigas din talagang ulo mo no? Ala, sige. Kung yan ang gusto mo, hindi na kita pipilitin. Pero magpapahinga ka ngayong araw Huwag ka munang magtatrabaho. Ma'am? Sir? Magandang umaga po. Handa na po ang agahan nyo. Salamat, Alexa. Susunod kami. Kaunti lang ang kinain ng asawa ko noon. Bala ko sanang umabsent pero pinagtabuyan niya ako dahil nandito naman daw si Nina at Alexa para alagaan siya. Wala akong nagawa kundi ang umalis at magtrabaho. Gabi na nang makauwi ako at salamat dahil walang panibagong kaso ang nai-report sa akin noong araw na yon. Tahimik na ang bahay namin pagka-uwi ko. Papasok na sana ako sa loob nang may kalabog akong narinig. Mo may isang mabigat na bagay na hinahampas sa pader. Napunta ang tingin ko sa direksyong papunta sa likod ng bahay namin. Sa may banda rin yun ang kwarto ng mga kasambahay namin at kaagad akong umikot para puntahan yun at habang palapit ako ng palapit ay palakas din ng palakas ang ingay nito. Napahawak ako sa pader at naramdaman ko roon ng isang vibration. Ano ba itong pumupukpok at parang galit na galit? May tao ba riyan? Magsalita ka kung sino ka man. Magandang gabi po, sir. Ay puta. Diyos ko. Alexa! Hindi ka naman nagdahan-dahan. Nagulat tuloy ako. Ano po bang ginagawa nyo, sir? May ingay kasi na pumupukpok Hindi mo ba naririnig? Ano pong ingay? Pagkatapos niyang tanungin yon, doon ko lang din napagtanto na nawala na pala ang ingay na parang may nagdadabog sa pader namin. Napakamot ako sa ulo ko kasi imposible namang hindi narinig ni Alexa yon kung nandito lang naman siya sa bahay namin. Kaso sa tingin niyang nagtataka, sa tingin ko'y wala talaga siyang narinig. Binaliwala ko na lang iyon. Huwag mo nalang pansinin ang sinabi ko. Sige po. Sumama na po pala kayo sa akin sa loob. Kanina po kasi naghihintay si ma'am sa inyo Bakit? May nangyari ba? Sumama ba lalo ang pakiramdam niya? Mabilis akong naglakad papasok ng bahay at umakyat papunta sa kwarto namin. Naabutan ko ang asawa kong nakaupo roon ng mahinahon habang umiinom ng gatas. Sa ekspresyon ng mukha niya, mas maganda ang pakiramdam niya kaysa kaninang umaga. Anong nangyari, Lynn? May sasabihin ka ba sa akin?
Ano kasi, Theo? Ang sabi sa akin ni Alexa kanina, baka raw buntis ako kaya ako to nararamdaman. Ano? Buntis ka? Alexa, paano mo nasabing buntis ang asawa ko? Base po kasi sa mga sintomas niya, mukhang may dinadala sa sinapupunan ng asawa niyo. Sigurado po ako ron, dahil nararamdaman ko rin po ito. Kahit na nalito ako sa huling sinabi ni Alexa, isinawalang bahala ko iyon dahil mas inisip ko ang asawa ko. May point naman ang sinabi ni Alexa dahil totoo ngang ang mga sintomas ni Lynn ay kagaya ng isang buntis. Hindi lang pumasok sa isip namin na buntis siya dahil akala namin hindi na kami magkakaanak pa. Matagal na rin kasi kaming kasal at sinubukan namin dati, subalit hindi kami biniyayaan. Nagpatingin na kami sa doktor dati at ang sabi sa amin wala naman daw problema sa aming dalawa. Tinanggap na lang namin noon na baka hindi talaga para sa amin ang magkaanak. Subalit dahil sa balitang ito, hindi ko mapigilang umasa. Hindi kaagad ako nagdalawang isip na dalhin si Lynn sa ospital upang makumpirma kung buntis pa talaga siya. Parang isang manghuhula si Alexa dahil totoo nga ang sinabi niya. Buntis ang asawa ko at 2 linggo na. Nang marinig ko yun mula sa bibig ng doktor, hindi ko mapigilang yakapin ang asawa ko sa tuwa. Ganoon din siya at naiyak pa nga sa sobrang saya. Pagkatapos naming magpa-check up, huminto muna kami sa isang bakery shop para mag-order ng cake bilang maliit na selebrasyon. Pagdating namin sa bahay, naabutan namin si Alexa sa labas. Ang akala namin ay naghihintay sa amin pero may kausap pala siya. Isang lalaki na nasa 40s na ang edad. Mukhang seryoso ang pinag-uusapan nila dahil sa ekspresyon ng kanilang mukha. Napuksa mo na ba? Oo, ang dali lang eh. Sa lahat ng mga napuksa ko, yun yata ang pinakamadali. Ang kaso, hindi lang isa kundi meron pa. At mukhang isang tong problema. Bakit? Hindi ba umepekto sa kanya? Sabi ko naman kasi sa'yo, huwag mo nang idaan pa sa lason. Aswang yun eh. Diretsuhin mo na sa mga alaga mo. Huwag ka na mag-alala, alam kong ginagawa ko. Alam ko, pero bilisan mo. May bago na naman kasing problema sa kabila. Anong pinag-uusapan ninyo? At sino po pala sila? Ay, sir, papa ko pala. Dinaraw niya lang ako. Hindi naman po ganun kaseryosong pinag-uusapan namin. Tungkol lang po rin sa mga pagpatay ng hayop dito sa barangay nyo. Alam mo ang mga nangyayaring pagpatay rito? Sa katunayan po, alam ko po kung anong pumapatay sa lugar nyo. Ang payo ko lang sa inyo, maghanda na kayo dahil mataas ang tsansa na sa inyong manukan ang susunod. Ano? Papaano mo naman yun nasabi? Tsaka paano mo nalaman kung anong pumapatay sa amin? Kami nga ay wala pang ideya. Pumasok po muna tayo sa loob. Baka lamigin na po si Ma'am Lynn. Naputol ang usapan namin dahil doon. Nagpaalam na rin ang ama ni Alexa kaya pumasok na kami sa loob. Hinatid namin si Lynn sa kwarto pero bago pa makaalis si Alexa ay tinanong ko agad siya patungkol sa usapan namin kanina. Alam kong sinadya niyang putulin ang usapan namin kanina at nakikita ko sa mga mata niyang pagdadalawang isip kung sasabihin niya ba sa akin o hindi. Anong mga nalalaman mo, Alexa? Kailangan niyo pa po bang malaman, sir? Oo naman. Sa akin naka-assign ang problema na yan. Ayaw ko na rin pang mabalot sa pag-aalala ang mga tao rito sa amin. Naiintindihan ko po kayo, sir. Pero mas makabubuti po sa inyong hindi niyo na po ito malaman. Huwag po kayo mag-alala. Dahil hindi rin naman magtatagal ang nilalang na ito sa barangay niyo. Anong ibig mong sabihin? Kung magsalita ka parang alam na alam mo talagang tungkol dito. Bakit kasi hindi mo nalang sabihin sa akin? Kailangan na kailangan ko talagang malaman para sa ikatatahimik ng lahat. Maniniwala ka po ba? Kapag sinabi kong isang aswang ang may pakana ng lahat ng ito? Ano? Isang aswang? Nagbibiro ka ba?
Hindi naman totoong mga aswang. Paano magkakaroon ng aswang dito sa amin? Kagaya po ng sinabi ko kanina, mas mabuting hindi ko na po sabihin sa inyo. Isa sa rason kung bakit ay dahil sa reaksyon nyo. Hindi nyo ho ako pinaniniwalaan. Babalik na po ako sa kwarto ko at malalim ng gabi. Iniwan kami ni Alexa na puno ng pagkalito. May parte sa aking pinagsisihan ang pagtawa ko dahil sa naging reaksyon ni Alexa. Paano ko ba naman kasi paniniwalaan yun kung hindi pa ako nakakakita ng aswang sa buong buhay ko? Isa lang namang kwento ng matatanda ang nilalang na yun. Tsaka, ano bang alam ni Alexa sa mga bagay na yun? Kami nga nahihirapan siya pa kayang isang kasambahay lang? Teo, sa tingin mo ba tama ang sinasabi ni Alexa? Imposible yon, Lynn. Hindi naman kasi totoong aswang eh. Tsaka kung mayroon talagang aswang sa atin, di sana, dati pa nangyari ang mga pagpatay. Pero paano kung tama siya? Si Alexa rin nakaalam na buntis ako, Teo. Paano kung tama rin ang sinabi niya? Natahimik naman ako dahil doon. Oo nga't si Alexa ang rason kung bakit nalaman naming buntis si Lynn. May sinabi rin sa kaninang naramdaman daw niya ang bata sa tiyan ng asawa ko. Hindi ko alam kung anong ibig niyang sabihin doon, pero paano kung mayroon ngang punto ang sinabi ni Alexa? Hindi rin kasi ako makaisip ng rason para magbiro siya sa amin gayong seryosong problema ito. Paano kung may espesyal palang kakayahan si Alexa, Teo? May ganun ba? Parang wala naman eh. Baka nagkataon lang talaga ang lahat. Pinagpahinga ko na si Lynn nung gabing yun. Matutulog na rin sana ako kaso hindi ako dinalaw ng antok. Masyadong nagulo ang isipan ko sa sinabi ni Alexa kanina. Naglakad na lang ako papalapit sa bintanang gawa sa glass. Iwinaksi ko ang nakatakip na kurtina upang makita ko ang labas. Dumungaw ako sa baba para tingnan ang aking manukan. Madilim na ang gabi subalit maliwanag ang paligid dahil sa buwan at sa mga nakabukas na ilaw sa labas. Nakatitig lamang ako roon habang nagpapalipas ng oras. Hindi ko alam kung ilang minuto na akong nakadungaw roon nang bigla na lang may aninong dumaan sa lupa. Napakunot ang noo ko at napalapit pa sa bintana. Ano yun? Namamalikmata lang ba ako? Kinusot ko ang mga mata at muling napatitig doon. Nang hindi na ulit nagpakita ang anino saka ako nakahinga ng maluwag. Babalik na sana ako sa higaan ko nang biglang mapaangat ang tingin ko. Namilog ang mga mata ko sa gulat ng may isang mukha na lang ang biglang bumangga sa bintana namin. Nagsalubong ang mga tingin namin ng nilalang na hindi ko maipinta ang mukha. Kulubot ang kanyang mga balat, may mga malalaking tigiyawat doon na parabang puputok na. Parang sinabuyan ng mainit na tubig ang kanyang balat dahil namumula ito at ang ibang parte ay naaagnas na. Ang kanyang buhok ay maputi at mangilan-ngilan na lang at bukod sa kanyang nakakatakot na itsura mayroon pang isang bagay ang nakapagpatulala sa akin. Hindi ko makita ang ibabang bahagi ng kanyang katawan dahil sa maliit na bintana pero alam kong wala siyang natatapakang kahit ano. Ibig sabihin ang nilalang na ito ay lumilipad talaga. Aswang! May aswang! Kaagad akong napatras. Dahil naghalo-halo na ang pagkataranta at kaba sa katawan ko, hindi ko na nakontrol pa ang sarili at natumba. Gumapang ako papunta sa kama habang paulit-ulit na sumisigaw. Nagising ang asawa ko dahil sa ingay na nagawa ko. Theodore? Anong nangyayari? Ba't nasa sahig ka? May aswang, Lynn! May aswang sa labas! Totoo ang sinabi ni Alexa! May aswang doon? Wala naman na. Walang kung ano sa bintana, Teo. Ano? Imposible! Nandiyan lang yun kanina eh! Bumangga siya sa bintana, Lynn! Nakita ko talaga! Sigurado ka ba? Ay, kumalma ka kaya muna. Baka lumipad na siya paalis. Halika, at dito ka lang sa tabi ko. Baka yung baby natin ang pakay niya.
Hinila ko papalapit sa akin ang asawa ko. Parehas kaming nagtalukbong ng kumot. Kita ko sa kanyang mga mata ang pag-aalala sa akin pero hinayaan naman niya ako at saka pumikit para matulog na ulit. Pinahid ko ang mga pawis na tumutulo na sa aking noo at saka humiga sa tabi ng asawa ko. Dahan-dahan kong pinapakalma ang sarili ko noon habang alerto pa rin sa paligid ko. May pag-asang babalik ang aswang na yon para sa amin. Imposibleng naligaw lang siya dito lalo na't kitang-kita ko sa mga mata niya ang tapang. Animo handang pumatay ng kahit na sino man. Dahil dito hindi na talaga ako dinalaw pa ng antok. Na-focus na lang ang isipan ko sa pagplano sa magiging aksyon ko patungkol dito at kung paano ko ito sasabihin kay Domingo sa paraang mapapaniwala ko siya. Teo, naririnig ko pa rin ang tibok ng puso mo. Gusto mo ba muna uminom ng tubig? Hindi. Ayos lang ako. Matulog ka na. Kakalma rin ako maya-maya. Dapat akong maging handa. At baka biglang bumalik ang aswang. Kung totoo ang sinabi mo, ibig bang sabihin nun na hindi talaga nagsisinungaling si Alexa sa atin? Parang gano'n na nga, Lynn. Hindi ko nga naisip kung bakit napunta siya sa ganoong konklusyon eh. Baka maraming alam sa mga ganitong bagay si Alexa. Hindi ko nasabi sa iyo kanina pero alam mo ba? Yung papa ni Lynn kanina titik na titik sa tiyan ko. Ano? Hindi kaya naramdaman niya ring buntis ka? Siguro nga. Anong meron sa pamilya nila at ang lakas nilang makiramdam? Imposible naman kasing nagkataod lang ang lahat. Nung ini-interview namin si Alexa, wala naman siyang binanggit na kakaiba sa pamilya niya. Ang kanyang ama ay nagtatrabaho bilang mason habang ang mama niya naman ay mananahi. Bukod doon, wala na siyang ibang sinabing detalye. O baka naman yun lang ang gusto niyang malaman namin. Hindi rin naman kasi masyadong importante sa amin yun dahil ang mahalaga ay ang kakayahan niya bilang kasambahay mismo. Pero dahil humantong na sa ganito, sigurado nga may malaking ambag ang pamilya niya kung bakit ganito si Alexa. Natigil ang pag-uusap namin ng asawa ko nang bigla na lang kaming makarinig ng katok sa bintana. Kaagad napapikit ang asawa ko nang yakapin ko siya ng mahigpit. Teo? Shh! Huwag ka maingay. Malakas ang kutob kong aswang ang nandoon. Sino pa naman ang makakakatok sa kwarto naming nasa ikalawang palapag kundi isang nilalang na marunong lumipad? Nanatili kaming tahimik ng asawa ko at wala sa amin ang gumalaw hanggang sa tuluyang nawala ang mga katok. Nagtagal kami sa ganoong posisyon hanggang sa nakatulog ang asawa ko. Hindi ko alam kung ilang oras na akong gising basta narinig ko na lang ang mga ingay ng mga yabag sa salas. Mukhang gising na ang mga kasambahay namin at naghahanda na para sa umaga. Dahan-dahan akong bumangon habang ramdam na ramdam ko sa katawan ko ang pagod. Kahit isang oras man lang hindi ako nakatulog. Napatingin ako sa bintana. Wala na ang aswang doon at naninilaw na kalangitan ang bumungad sa akin. Hudyat nagigising na ang araw. Napatayo ako sa kama nang makarinig ng katok mula sa pinto namin. Bumungad kaagad sa akin si Alexa. Maliwalas ang kanyang mukha na animo ang sarap ng naging tulog niya. Taliwas na taliwas sa estado ko. Good morning, sir. Mukhang hindi po kayo nakatulog ah. Dapat mo pa ba yung punahin? Tsaka paano ako makakatulog kung may aswang na nagpakita sa akin kagabi? Oh? Pwede niyo bang ilarawan sa akin ang nakita niyo, sir? Nakakatakot ang mukha niya. Ang daming kulubot tsaka tigyawat. Tsaka may pakpak siya na parang sa paniki. Bumangga siya sa bintana ko kagabi. Naku, sir. Kung mamalasin ka nga naman, mukhang dumating na nga siya sa inyo. Anong ibig mong sabihin?
Makahulugang ngumiti sa akin si Alexa at sa totoo lang hindi ko talaga nagugustuhan ng ngiti niyang yon dahil nagmumukha siyang natutuwa sa mga nangyayari. Para bang aliw na aliw siya sa mga kaganapan dito sa bahay. Bago ko pa siya sitahin sa kanyang gawi ay biglang pumasok sa isipan ko ang manukan namin. Nandito sa amin ang aswang kagabi at kung isang aswang ang may pakana ng mga pagpatay, hindi malabong pinuntirya rin ang manukan namin. Kaagad akong napababa at napatakbo papunta sa likod ng bahay namin. Habol-habol ko ang paghinga ng makarating at halos mawalan ako ng gana sa buhay nang makita kong wala nang natira sa mga alaga ko. Lahat sila ay nakahandusay sa loob ng kanilang kulungan na wala ng ulo, pakpak at mga paa, pati ang mga sisiw hindi rin pinalagpas. Hindi. Ang mga alaga ko! Diyos ko! Matagal ko rin itong inalagaan! Hindi ito maaari! Hindi man ito ang main source ng kabuhayan namin, nakatutulong pa rin sa amin ang manukan kapag may mga panahong hindi maganda ang daloy ng trabaho. Bukod pa roon, ang mga winaldas ko para sa pagkain nila pati na sa kanilang vitamins ay nauwi lang sa wala dahil dito. Lintik na aswang na yan! Puta! Inubos niya ang mga alaga ko! Hinding-hindi ko to palalampasin! At ano naman po ang gagawin niyo, sir? Ano pa ba? Eh di huhulihin ko siya. Ipapaalam ko kaagad ito kay Domingo. At paano niyo naman ho siya huhulihin? Alam niyo ho ba kung paano manghuli ng isang aswang? Natigilan ako sa tinanong sa akin ni Alexa. Oo nga, wala akong alam kung paano manghuli ng aswang. Nilingon ko naman siya at tatanungin sana pero napakunot ang noo ko nang makita ang ekspresyon ng kanyang mukha. Kung kanina ay naaaliw siya, ngayon naman ay parang nasasarapan siya habang titig na titig sa mga manok kong wala ng buhay. Namumulang mga pisngi nito at hindi mawala-wala ang ngiti sa mga labi. Napaatras ako mula sa kanya nang magsitayuan ang mga balahibo ko sa katawan. Ano bang problema mo? Ba't ganyan na lang ang mukha mo? Natutuwa ka bang namatay lahat ng alaga ko? Naku, hindi ho. Siyempre hindi po ako natutuwa na namatayan kayo ng mga alaga niyo. Huwag niyo na lang ho akong pansinin. May iniisip lang ho ako. At ano naman yon? Ikaw Alexa ha? Kahapon ka pa. Paano mo nalamang isang aswang ang may kagagawan sa lahat ng ito? Ha? Sabihin mo sa akin. Sabihin na lang ho natin na nagkataon lang ang lahat. Huwag mong ilihis ang usapan. Bakit ayaw mong umamin? Siguro may kinalaman ka sa mga nangyayari, no? Ano pong ibig niyong sabihin doon, sir? Na may kinalaman ka. Magkakampi siguro kayo ng aswang, no? Nagsalubong na ang mga kilay ko habang nakatingin sa mukha niyang hindi pa rin nagbabago ang ekspresyon. Wala na akong maisip ang ibang rason kung bakit ganito na lang ang kanyang ugali. Nakakatawa rin kasing isipin ang mga pagkakataon na para bang sinadya ang lahat. Sinusubukan kong hulihin si Alexa sa mga tanong ko pero kahit na kaunting gulat man lang wala akong makita sa mukha niya. Imbes ay binigyan niya lang ako ng isang tawa. Imposible naman yatang ibinibintang niyo yan, sir. Kahit kailan, hindi ko magiging kakampi ang mga hayop na kinamumuhian ko. Kung ganun, bakit mo? Sabihin na lang ho natin na may misyon ako. At paano naman kita paniniwalaan? Nagpunta ka rito para maging kasambahay tapos sasabihin mo sa aking may mission ka? Naiibang ka na ba? Kung wala kang palusot, umamin ka na lang. Sir, mas mabuti pong bumalik na ho tayo sa loob. Wala na pong patutunguhan ang pag-uusap na ito. Hindi ako nakasagot at tuluyang nagitla sa kinatatayuan habang si Alexa ay naglakad na papasok. Yung mga titig niya kasi na binigay kanina ay parang nagbabanta. Nawala ang kanyang ngiti at napalitan iyon ng diin sa bawat salitang binitiwan niya kanina. Para bang ipinapahiwatig niya sa akin na kapag nagpumilit pa ako sa gusto ko ay mayroong hindi magandang mangyayari sa akin. Napakuyom na lang ako sa mga kamao ko dahil sumama lalo ang pakiramdam ko sa kanya.
Tumaas lang ang suspetsa kung mayroon siyang kinalaman sa lahat ng ito. Kailangan kong humanap ng ebidensya sa lalong madaling panahon. Naglakad ako papasok na mabibigat ang mga paa. Hindi pa rin naging mabuti ang mood ko kaya hindi ko napansin na may nakasalubong ako. Bumangga sa akin si Nainina dahil siya rin ay hindi nakatingin sa kanyang daraanan. Nakayuko kasi siya para bang may sariling iniisip. Dahil masama na ang umaga ko, hindi ko napigilang pagbuntungan siya ng galit ko. Ano ba yan, Nainina? Bakit hindi ka tumingin sa dinadaanan mo? Ay, nako. Sorry ho, sir. Mag-iingat na ho ako sa susunod. Pasensya na po ulit. Nako, Nainina. Sunod-sunod na ho yata ang pangit ninyong performance Kung hindi lang dahil sa inyo, hindi na sana kami kumuha ng panibagong kasambahay. Ano, Nay? Gusto niyo na ho bang magretiro? Kasi kung hindi, aayusin ninyo ang trabaho niyo rito. Pasensya na ho ulit, sir. Nanatiling nakayuko si Nainina sa akin habang binibitiwan ng mga katagang yun. Hindi na niya ako hinintay pang makapagsalita at naglakad na paalis. Sinundan ko ng tingin ang likod niyang papalayo sa akin. Kumunot ang noo ko nang mapansin ko ang panay niyang pagkamot sa kanyang batok na parabang hindi mawala-wala ang katiroon. Doon ko lang din napansin na parang baliko na ang likod niya kung maglakad. Dahil ba yun sa kanyang katandaan? Bukod doon may parte sa aking na konsensya dahil sa sinabi ko, lalo na't matagal nang nagtatrabaho sa amin si Nainina. Napahinga na lang ako ng malalim noon bago bumalik sa kwarto. Hihingi na lang ako ng pasensya mamaya kapag kumalma na ako. Naganda na ako para magtrabaho. May binilin sa akin ang asawa kong ipapabili raw niya sa akin kaya't sinulat ko iyon sa isang papel para hindi ko makalimutan mamaya pag-uwi ko. Bago ako umalis, sinutusan ko si Alexa na ilibing ang mga manok ko. Pagdating ko sa barangay hall namin, saktong nandoon si Domingo. Mabilis ko siyang tinawag bago pa siya umalis. Dom, halika muna sa loob ng opisina ko at may importante akong sasabihin. Tungkol ba yan sa mga pagpatay? Oo, kagabi pinunterian na rin ang manuka namin. Ano? Lahat ba? Walang natira? Ibig bang sabihin nun na iniisa-isa talaga ang mga hayop sa barangay natin dito? Sa tingin ko rin. At ang mas nakakagulat pa ay mulat ako buong gabi. Pero kahit isang imik man lang sa manukan ko ay wala akong narinig. Hindi isang simpleng nilalang kalaban natin, Dom, kundi isa itong aswang. Aswang? Paano naman napunta ron ang konklusyon mo? Oo, kakaiba ang paraan ng pagpatay pero malay mo. Meron lang ginamit na kemikal kung sino ang pumapatay. Dom, makinig ka. Galing ito sa bagong kasambahay namin. Siya ang nagsabi sa amin na isang aswang ang may pakana ng lahat ng ito. Hindi ako naniwala sa kanya nung una. Pero kagabi, nakita ko mismo ang aswang. Sigurado ka ba, Teo? Oo. Siguradong sigurado ako. Alam mo namang hindi ako nagbibiro sa ganitong bagay. Dumaan pa ng ilang minuto bago ko nakumbinsi si Domingo patungkol sa aswang. Sinabi ko na sa amin na muna itong dalawa at saka nasasabihin sa ibang mga opisyal kapag may naisip na kaming paraan kung paano hulihin at puksain ang aswang. Bago ako umuwi sa amin, hindi nawala sa isipan ko ang mga huling sinabi sa akin ni Dom. Alam mo ba kahapon? Sinugod sa ospital si Payit, anak ni Carlota. Bigla raw kasing hindi makahinga. Habang nasa tindahan ako para bilhin ang pinapabiling pagkain ni Mrs. ay hindi matanggal-tanggal yun sa isipan ko. Yung anak ni Carlota, ang lusog-lusog noon kahit isang beses hindi pa yun nilalagnat kaya't nakakagulat na isinugod siya sa ospital. Hanggang sa makauwi ako sa amin, naiwan pa rin sa opisina ang isipan ko. 6:00 na noon nang maabutan ko si Alexa na naghuhukay sa lupa. Mukhang nagsisimula pa lang siyang ilibing ang mga patay na manok.
Alexa, bakit ngayon mo palang yan ginagawa? Hindi ba kaninang umaga ko pa yan binilin sa'yo? Pasensya na, sir. Ako kasi gumawa lahat ng mga gawaing bahay kasi nagkasakit si Nina. Nandun lang siya nakahilata sa kwarto niya. Ah, ganun ba? Sige, papalampasin ko muna to ngayon. Pumasok na ako at nagpunta sa kwarto kung saan nagpapahinga ang asawa ko. Pagbukas ng pinto, pumasok kaagad sa akin ang mahalimuyak na amoy. Napakunot ang noo ko dahil yun ang unang beses na naamoy ko ang ganoon sa kwarto namin. Napunta ang tingin ko sa lamesa namin kung saan mayroong nakatungtong na insenso. Oh, Teo, nandito ka na pala. Nabili mo ba yung bilin ko kanina? Oo naman. Eto ng pagkain mo. Bakit may insenso pala dyan? Bumili ka? Hindi ba ikaw ang napabili niyan kay Alexa? Ano? Wala akong inutos sa kanyang ganon. Yun ang sabi niya sa akin kanina eh. Inutusan mo raw siyang bumili ng insenso para sa kwarto natin. Kinuha ko ang insenso at kaagad akong lumabas para puntahan si Alexa dahil wala talaga akong inutos sa kanya. Klarong-klaro na nagsinungaling siya sa asawa ko. Bumalik na naman ang inis ko sa kanya kaninang umaga kaya hindi matago ang ekspresyon ko nang makalapit na ako sa kanya. Nandoon pa rin siya at naghuhukay. Alexa, ano itong narinig ko sa asawa ko na inutusan daw kitang bumili ng insenso? Opo, sir. Binilan ko po si ma'am ng insenso para na rin po sa pagbubuntis niya. Kailan pa nakakabuti ang insenso sa pagbubuntis niya? At bakit ka nagsinungaling, ha? Ano ba talagang binabalak mo? Wala ho akong binabalak na masama, sir. Para po yan sa ikabubuti ng asawa niyo. Kaya kung ako sa inyo, ibabalik ko yan sa kwarto bago pa bumalik ang aswang. Babalik ang aswang? Anong ibig mong sabihin? Paano mo nasabing babalik? E patay na lahat ng mga alaga ko. Ano pang babalikan niya? Ang asawa mo, sir. Kakaibang aswang na ito. At matagal nang umaaligid sa inyo. Hindi niyo lang ho napapansin. Biglang umihip ang hangin kaya napaatras ako mula sa kanya. Tumindig ang mga balahibo ko sa katawan matapos kong marinig iyon mula kay Alexa. Nawala ang masigla niyang aura at napalitan ng mga tingin niya kaninang umaga, ngunit walang mga pagbabanta. Kinuha niya sa kamay ko ang insenso at ipinaliwanag sa akin na may kakayahan daw itong itaboy ang aswang dahil ayaw ng mga aswang sa amoy nito. Hindi man tuluyang mapapatalsik nito ang aswang, magbibigay ito ng distansya kay Lynn at oras para sa kanya. Naguluhan ako sa huli niyang sinabi kaya nagtanong ako. Anong ibig mong sabihin? Sa akin na lang ho yun, sir. Nga po pala, hindi niyo po ba bibisitahin si Nina? Oo nga pala. Hindi ba siya lumabas ng kwarto niya simula kaninang umaga? Umiling si Alexa. Naglakad ako papunta sa kwarto ni Nina para tingnan ng kalagayan niya. Hindi rin ako nakahihingi pa ng paumanhin sa nagawa ko sa kanya kaya magandang pagkakataon ito. Sumunod sa akin si Alexa at sabay kaming pumasok sa kwarto ni Nina. Naabutan namin si Nina na nandoon sa kanyang kama. Nakabaluktot at nakahawak sa tiyan na animo may iniindang sakit. Mukhang hindi niya nga napansin ang pagdating namin dahil nakapokus ang kanyang atensyon sa sarili. Lumapit kaagad ako sa kanya. Doon ko napansin ang kanyang lieg na nabalot sa kulay pula. Ang ibang parte pa nito ay nagkasugat na dahil siguro sa kakakamot ni Nina. Pero may napansin akong kakaiba. Bukod sa mga marka ng pagkamot, para bang mayroong mga insektong kumagat sa kanya. Nina? Okay lang ho ba kayo? Masakit po bang tiyan ninyo? Pasensya na po pala at nasigawan ko kayo. Masama lang po talaga ang mood ko. At yun na pagbuntungan ko. Huwag na ho kayong mag-alala sa akin, sir.
Okay lang ako. Mawawala rin ho itong sakit na to. Sigurado po ba kayo? Magpatingin kaya po tayo sa doktor para makasiguro. O kung gusto niyo po, umuwi po muna kayo sa inyo. Okay lang din po sa amin para makapagpahinga kayo ng maayos. Umiling si Nainina sa suhestyon ko at mananatili raw siya dito sa amin. Hindi ko na siya pinilit pa at aalis na sana nang lumapit si Alexa at hinawakan ng tiyan ni Nainina. Diniinan niya yata ang pagkakahawak doon kaya napasigaw si Nainina at kaagad na winaksi ang kamay ni Alexa. Ay, sorry po. Hindi ko nakontrol ang lakas ko. Okay lang ho ba kayo? Umiling lang si Nainina bilang sagot at sinabihan kaming kung pwede ay iwan muna namin siya dahil nais daw muna niyang matulog. Sinunod naman namin ang gusto niya. Pagkalabas namin, inutusan ko kaagad si Alexa na bumalik na sa pag-uukay at tapusin na iyon ngayong gabi. Mabilis naman siyang naglakad palayo sa akin. Pinagmasdan ko ang likuran niya habang nagpaulit-ulit sa isipan ko ang ekspresyon ng kanyang mukha matapos niyang gawin ang paghawak sa tiyan ni Nainina. Totoong sinsero ang kanyang boses pero taliwas naman ang ekspresyon ng mukha niya. Kitang-kita ko kung paano umangat ang dulo ng mga labi niya nang umaray si Nainina. Animo na gustuhan niya ang pagdaing nito. Dahil sa mga akto niya, hindi ko na talaga kayang puntuhin kung anong klaseng tao si Alexa. Alam kong mayroon siyang bagay na tinatago sa amin kasi kung normal lang siyang kasambahay, hindi magiging ganoon ang kanyang ekspresyon. Napunta ang atensyon ko sa katabing kwarto ni Nainina, ang kwarto ni Alexa. Hindi ako nangingialam ng mga kagamitan ng ibang tao pero nung mga oras na yun may tumutulak sa aking pumasok doon. Hawak ko sa kamay ang spare key at nasa labas si Alexa kaya magandang pagkakataon ito para pumasok doon. Hindi na ako nagdalawang isip pa at binuksan ang kwarto niya. Pagbukas ko, bumungad kaagad sa akin ang napakalinis niyang kwarto. Kahit isang alikabok, wala kang makikita. Ang mga kagamitan niya rin ay nakahilera ng maayos. Wala naman ako napansing kakaiba sa kwarto niya kaya lalabas na sana ako nang mahagip sa paningin ko ang isang transparent box na nasa ilalim ng kama niya. Ano yun? Wala akong maalalang nagdala siya ng transparent box nung dumating siya sa amin. Naglakad ako papalapit doon. Tumingin muna ako sa pintuan bago hinila ang transparent box. Nagulat pa ako dahil may kabigatan ito. Mabilis na kumunot ang noo ko nang makita ko ang laman nito. Kaagad kong tinanggal ang takip upang makita ito ng maayos. Sa loob ng transparent box ay mayroong mga kandilang nagamit na may insenso, asin, langis, isang punyal at mga karayom. Anong mga to? Para saan to? Ang mga kagamitang yon ay minsan ko nang nakita sa mga palabas at hindi ko inakalang makakakita ako noon sa totoong buhay. Balak ko sanang halugugin pa ang transparent box pero may ipis na bigla na lang lumabas mula roon at gumapang sa kamay ko. Kagad ko yung iwinaksi sa kamay ko dahil sa gulat. Kasabay noon ang mga yabag ng paa sa aking tabi. Huli na para itago ko ang nakita ko nang maramdaman kong may nakatayo na sa tabi ko. Dahan-dahan kong iniangat ang tingin at naistatwa ako nang makita ko si Alexa na nakangiti sa akin, subalit hindi ko mabasa kung natutuwa ba siya sa akin. May hawak siyang pala sa kamay habang nakadungaw sa akin na nakaupo sa sahig. Napalunok ako habang nag-iisip ng palusot sa sitwasyong ito. Subalit kahit ano pa mang rason ko ay halatang halata talaga na pumasok ako nang walang paalam sa kwarto niya at pinakialaman ko ang mga gamit niya. Huling-huli na ako sa akto. Bumaba ang tingin niya sa transparent box. Kahit sandali lang yun, kita ko ang pag-igting ng panga niya. Ano pong ginagawa niyo sa kwarto ko, sir? May kailangan ho ba kayo? Mawalang galang na po. Pero hindi niyo ho ba alam na hindi magandang ugali ang mga alam sa gamit ng iba? Wala naman akong iniisip na masama.
Bukas kasing kwarto mo. Isasarado ko lang sana kaso napansin ko itong transparent box. Ah, ganun po ba? Kaya pala may susing nakalambitin dun sa doorknob. Mahina akong napamura dahil nakalimutan ko nga palang tanggalin ang spare key roon. Tuluyan na talaga akong nahuli sa pagsisinungaling ko. Tumayo na lang ako, tumikhim at sinalubong ang kanyang tingin upang hindi ipahalata ang kaba ko. Dapat lang siguro ako magduda sa'yo. Lalo na't nagsinungaling ka sa akin tungkol sa insenso. Sinabi ko na ho, sir. Para po yun sa ikabubuti ng asawa nyo. Hindi pa ako tapos sa aswang na ito. Kaya kung maaari, huwag niyong pakialaman ang mga gamit ko. Ano ba kasing mga to? Ba't ang daming karayom? Tsaka ba't may punyal ka? Aanin mo yan? Ah, itong punyal ba? Kinuha ni Alex ang punyal at pinaglaro nito sa mga kamay ko. Pagkatapos ay ngumisisa sa akin ng nakakaloko. Kinilabutan ako ng sobra doon at gusto ko na lang lumabas sa kwarto niya dahil hindi ko na talaga naiintindihan ang galawan ng kasambahay namin. May sira ba ito sa utak o ganito lang talaga siya pinalaki? Marami na po akong napatay sa punyal na ito, sir. Ano? Napatay? Anong pinagsasabi mo? Napatay na mga hayop po. Pinamana po sa akin to ng papa ko. Ginawa niya pa to ng kabataan niya pa lang. Bilang panangga sa mga hayop. Hindi ko nagawang sumagot noon dahil hindi ko magawang paniwalaan ang mga binibitiwan niyang salita. Sisinungaling lang ba siya sa akin? Hindi na ako sigurado dahil sincero naman ang kanyang boses. Kung hindi lang taliwas ang ekspresyon sa kanyang mukha ay naniwala na sana ako, pero hindi. May parte sa aking nagsasabi na dapat akong mag-ingat sa babaeng ito dahil kung hindi baka hindi ko ikatuwa ang mangyayari sa akin. Iniwan ko na siya sa kwarto niya at nagmamadaling bumalik sa kwarto namin ang asawa ko. Doon naabutan ko si Lynn na natutulog na. Naramdaman ko na rin ang pagod sa katawan ko dahil kagabi pa ako walang tulog. Bago ko pa man mapansin, bumagsak na kaagad ang katawan ko sa kama. Sobrang himbing ng tulog, subalit hindi naman nakakatuwa ang naging panaginip ko. Nagpabalik-balik sa panaginip ko ang aswang na nakita ko sa bintana. Siya raw ang kumain sa mga alagang manok ko. Kumuha ko ng pwedeng pamalo at sinugod daw ito. Hayop ka! Inubos mo mga pinaghirapan ko! Handa na akong ihampas yun sa aswang pero nagulat na lang ako nang mag-iba ang nilalang sa harapan ko. Imbis na ang aswang ay si Nina ang nakatayo na roon at gulat daw na nakatingin sa akin. Naluluha ang mga mata nito habang itinuturo ang hawak kong pamalo. Kita ko sa mga mata niya ang takot. Kaagad siyang umiling at nagmakaawa sa akin na huwag kong ituloy ang binabalak ko. Para saan pa raw ang mga itinulong niya sa amin kung sasaktan ko lang siya ng ganoon? Isa raw akong nilalang na walang puso dahil kaya kong manakit ng isang tao. Doon na ako nagising at napatulala na lang sa kisame namin dahil parang totoong-totoo ang panaginip ko. Nagpaulit-ulit pa sa tenga ko ang mga salita sa akin ni Nina. Siguro ang konsensya ko na yun sa pagsigaw ko sa kanya nung nakaraan. Bumangon na ako para maghanda sa trabaho. Paglabas ko, nandoon na kaagad si Alexa at nagwawalis sa sala. Hindi ko alam kung galit ba siya sa akin dahil sa ginawa ko kagabi pero hindi ko na lang siya pinansin noon. Nagpaalam na ako sa asawa ko na doon na lang ako sa opisina kakain ng agahan. Pagdating ko sa barangay hall, nandoon na kaagad si Domingo na naghihintay sa akin. Teo, nagtanong-tanong ako tungkol doon sa sinabi mo sa akin. At ang sabi ni Lola sa akin, baka nga raw aswang may pakananag lahat. Pwede raw tayong gumawa ng mga panangga kagaya ng bawang tsaka asin. Asin? Ay, Dom, may sasabihin ako.
Hindi ba binanggit ko sa'yo yung bago naming kasambahay? Oh, bakit? Anong meron? Nangialam kasi ako sa gamit niya kagabi. At may nakita akong kakaiba. May nakita akong asin, langis, mga karayom, tsaka punyal. Anong klaseng mga gamit yan? Nga pala, hindi ko nang makalimutan. Yung anak pala ni Carlota. Namatay na kanina. Natigilan ako sa sinabi niya sa ibinalita niya. Ang bilis ng pangyayari. Tinanong daw nila ang doktor kung anong posibleng rason ng ikinamatay ni Payet pero nakapagtatakang wala raw itong maibigay. Umuwi ako sa amin noong gabing yon habang iniisip ang bagay na yon. Papasok na sana ako sa bahay namin at tahimik na ang lahat bukod sa mga tunog ng paang naglalakad. Napatigil ako sa paglalakad dahil nanggaling ang tunog na yon sa likuran ko. Bigla akong nakaramdam ng kabanon nang magsitayuan na lang ang balahibo ko sa kilabot. Paglingon ko ay kaagad na may bumangga sa akin. Napabagsak ako sa sahig habang nanatili ang mga mata na nakatitig sa nilalang. Balugtot ang kanyang katawan na parang may kuba siya sa likod. Hawak-hawak ng mga kamay niya ang tiyan habang umaangil. Hindi siya makalakad ng matuwid at hindi rin maiangat ang tingin sa akin, subalit alam kong sinadya na talaga akong banggain dahil sa mga tumutulo niyang laway mula sa bibig. Higit pa roon, mayroong mga insektong lumalabas sa bibig niya. Otomatikong pumasok sa isipan ko na ang nilalang na ito ay may balak na saktan ako kaya dali-dali akong tumakbo palayo sa kanya. Ha? Sino ka? Lumayo ka sa akin! Anong klase kang nilalang? Isang pag-angil lang ang sinagot niya sa akin at kagad akong sinundan. Dumiretso kagad ako sa kusina at kumuha ng kutsilyo. Sumunod sa akin ang nilalang na yun. Halos gumapang na siya sa akin nang matisod ang kanyang mga paa para lang mahawakan ako. Kaagad kong sinipang kanyang mukha at imbes na gamitin ng kutsilyo, isang kamao ang binitiwan ko. Napabagsak siya ng tuluyan sa sahig. Doon lang ako napatitig sa kanyang mukha na napuno ng mga kung ano-anong bukol. Nabitiwan ko ang hawak kong kutsilyo nang mamukhaan ko kung sino yon. Nainina? Paano? Halos hindi na ako makahinga sa gulat at pagkalito. Bakit nandoon si Nainina? Bakit naging ganoon na lang ang itsura niya? Balak ko sana siyang hawakan at gisingin pero gumalaw ng kusa ang kanyang katawan. Bago ko pa man siya matulungan ay naunahan ako ng takot. Tumakbo kaagad ako palayo sa kanya at nagpunta sa kwarto namin at sinarado ang pinto. Nagulat ang asawa ko sa inakto ko pero kaagad na napalitan ng pagkalito ang ekspresyon niya. Teo, ayos ka lang ba? Ba't ganyan ang mukha mo? Ba't parang takot na takot ka? Huwag ka maingay. Si Nainina. Nasa labas si Nainina. Kaagad kong tinakpan ang bibig ng asawa ko nang subukan niyang magsalita ulit. Sunod kaming nakadinig ng mga pagkatok sa pinto namin. Nagkatinginan kami ng asawa ko pero kaagad akong umiling bilang pahiwatig na huwag pagbuksan ng kung sino man ang nandoon sa labas ng pinto. Wala rin kasing nagsasalita, tanging mga katok lang. Paulit-ulit ito at walang planong tumigil. Sa tingin ko ay dumaan iyon ng 5 minuto bago naging tahimik muli ang labas. Kahit ganoon, hindi ko pa rin sinubukang silipin ang labas sa takot na nandoon lang siya naghihintay sa labas. Teo, ano pang nangyayari? Si Nainina Lynn. Nakasalubong ko siya sa labas kanina. At hindi na siya mukhang tao. Maraming mga tumutubo sa katawan niya tapos hindi na rin siya makatayo ng tuwid. Mayroon pang mga insekto sa bibig niya. Parang mga ipis yata yun. Sigurado ka ba? Diyos ko, anong nangyayari kay Nainina? Siguradong sigurado ako. Alam ko talagang si Nainina yun. Tsaka parang wala rin siya sa wisyo. Parang may balak siyang saktan ako. Kaya tumakbo ako papunta rito. Gusto ko sanang sabihin sa asawa ko na namukhaan ko ang aswang na nakita ko kay Nainina.
Pero ayokong mabahala si Lynn sa takot na baka maapektuhan ang dinadala niya. Nanatili ako sa tabi niya sa kama habang habol-habol pa rin ang paghinga. Kine-question ko rin ang sarili ko kung bakit naging ganoon na lang si Nainina. Ganoon ba kalala ang sakit ng tiyan niya kaya nagbago ang itsura niya? Ano ang nangyayari sa kanya? Si Alexa, nasan siya? Paano kung saktan siya ni Nainina? Hindi ko siya nakita. Baka nagpapahinga na siya sa kwarto niya. Kaya huwag ka nang mag-alala. Hindi rin ako sigurado kung nasa ligtas na lugar nga ba si Alexa. Pero wala rin akong lakas ng loob na lumabas. Bukod doon, ayokong iwan ang asawa ko at baka may mangyari pa sa kanya. Uunahin ko si Lynn at ang magiging anak namin kahit na ano ang mangyari. Hindi ako lumisan sa tabi niya nung gabing yon hanggang sa makatulog siya. Nanatili akong alerto buong gabi upang makasiguro na ligtas kami. Madaling araw na nang makatulog ako at nagising na lang ako dahil sa nag-aalalang boses ng asawa ko. Naluluha ang kanyang mga mata at kaagad akong napabangon noon dahil sa pagkabahala sa kanyang ekspresyon. Anong nangyari, Lynn? May masakit ba sa'yo? Hindi. Hindi ito tungkol sa akin, Teo. Si Nainina. Wala na si Nainina. Ano? Anong ibig mong sabihin? Tuluyang naiyak ang asawa ko bago pa niya maipaliwanag sa akin ang nangyari. Kaagad ko siyang niyakap noon at hinintay siyang kumalma bago niya sabihin sa akin ang lahat. Para akong nabingi nang malaman ko kung ano ang nangyari sa kasambahay namin. Nakita na lang daw siya kanina sa ilog doon sa Purok 9 na wala na raw buhay. Hindi sila sigurado kung nalunod ba raw si Nainina. Nandun din si Domingo sa labas. Naghihintay sa'yo. Sige, maghintay ka lang dito sa amin. Si Alexa pala, nasan? Nakita mo ba? Hindi ko pa siya nakikita eh. Hindi ko na muna inisip si Alexa at kaagad na lumabas para salubungin si Domingo. Sabay kaming nagpunta sa ilog kung saan naroroon ang bangkay ni Nainina. Tumawag na rin daw sila ng pulis para imbestigahan ang bangkay nito. Habang papalapit na ako sa ilog, hindi ko mapigilang kabahan. Para nang lalabas sa dibdib ko ang puso ko at nabalot na rin ng pawis ang noo at mga palad ko. Hiniling ko sa isipan ko na sana mali lang sila, na hindi si Nainina ang naroon. Subalit tuluyan akong naistatwa nang makita ko ang patay niyang katawan. Suot-suot niya ang damit kagabi. Ang itsura niyang parang winasak ay nagsisilbing pruweba na hindi nga isang guni-guni ang nakita ko kagabi. Ang kanyang tiyan din ay para nang sasabog sa laki. Mulat ang dalawa niyang mga mata at nakanganga ang bibig na animos sumigaw ito sa huling pagkakataon. Mula roon sa kanyang bibig ay may mga langaw na lumalabas. Hindi ko magawang titigan siya ng matagal nang mamuo ang mga luha ko sa mga mata. Napatakip na lang ako sa bibig ko dahil naghalong takot at lungkot ang nadarama. Matagal nang kasambahay si Nainina sa amin at para na rin siyang pamilya para sa amin. At ang malaman na patay na ito ay parang pinipiga ang puso ko sa sakit. May kaunting pagsisisi sa sarili ko na tinakbuhan siya kagabi kasi baka nagkamali lang pala ako. Paano kung humihingi siya sa akin ang tulong noon at hindi para saktan ako? Bukod doon, hindi ko maintindihan kung bakit napunta siya rito sa ilog hindi naman siya nagpupunta rito. Wala rin siyang rason para magtungo rito. Nang dumating ang mga pulis, kinausap nila ako patungkol kay Nainina. Pagkatapos noon, tinawagan ko rin ang mga kamag-anak niya. Hindi ko alam kung ilang oras akong nagtagal noon pero nung kinuha na ang bangkay niya ay doon lang din ako nakauwi sa amin. Para akong walang buhay na naglalakad papasok sa bahay namin. Hindi ko na maramdaman ang paligid ko kaya hindi ko napansin ang isang figura na humila sa braso ko. Doon na ako nagising nang makita kong si Alexa pala yun. Dinala niya ako sa likod ng bahay namin.
Ano sa tingin mong ginagawa mo? At saan ka galing? Hindi ka raw nakita ni Lynn kanina. Nandun lang naman ako sa kwarto ko at nag-iimpake. Natigilan ako dahil sa pagbabago ng tono ng pananalita niya sa akin. Kadalasan naman ay gumagamit siya ng po at palaging nakangiti sa amin pero nung mga oras na yun, wala na ang masiglahing si Alexa. Ang tono rin ng pananalita niya ay parabang hindi niya ako amo at hindi na ako ang may otoridad sa pagitan naming dalawa. Anong ibig mong sabihin? Aalis na ako rito. Dahil tapos na ang misyon ko. Hayan ka na naman sa misyon mo. Ano ka ba talaga, ha? Ako ang pumatay kay Nainina. At pati na rin sa anak ng kapitbahay niyong si Carlota. Ano? At huwag mong subukang ipagkalat ito. Kung hindi, gagawin ko rin sa asawa mo ang ginawa ko sa kanila. Pero huwag kang mag-alala. Dahil hindi ko itatago sa iyo ang rason kung bakit ko yun ginawa. Ang anak ni Carlota at si Nainina ay mga aswang. Sila ang dahilan sa mga pagpatay na nangyayari sa inyo. Paano naging aswang sila? Lalo na si Nainina. Ang tagal-tagal ninyang nagtatrabaho sa amin. Ngayon pa lang nangyari ang mga pagpatay. Simple lang ang eksplanasyon dyan. Dahil ang anak ni Carlota ay bago lang hinawaan. Habang si Nainina ay matagal na. Si Payet ang kumakain ng mga hayop. Si Nainina naman, matagal na kayong pinapatay. Anong ibig mong sabihin? Hindi mo ba naisip kung bakit hanggang ngayon, hindi pa rin kayo nagkakaanak? Tuluyan akong natahimik matapos ibulgar sa akin ni Alexa ang rason kung bakit hindi pa kami nagkakaanak ng asawa ko. Hindi dahil may problema sa aming dalawa, kundi dahil kay Nainina. Sir Jupiter, siya ang pumapatay sa anak namin bago pa man namin malamang buntis ang asawa ko. Sa ilang taong nagtatrabaho si Nainina sa amin kahit isang beses hindi ko siya pinagdudahan. Hindi ko pinagdudahan kung bakit palagi siyang nagbubuluntaryo dati na hihilutin niya raw ang asawa ko sa tuwing natatapos na itong magtrabaho sa freelance job niya. Hindi ko pinagdudahan ang mga pagtanggi niya sa tuwing inaalok ko siyang magbakasyon sa pamilya niya. Buong akala ko gusto niya lang talagang magserbisyo sa amin at napamahal na sa trabaho niya. Kaya ganon. Yun pala may tinatago na pala sa amin, si Nainina. At dahil wala na sila, tapos na rin ang trabaho ko rito. Tandaan mong mabuting sinabi ko sa'yo. Walang makakaalam bukod sa'yo ang tungkol sa nangyari kay Payet at kay Nainina. Ano ka ba talaga? Isa akong mambabarang ng mga aswang. Ang pamilya ni Alexa ay pamilya ng mambabarang. Subalit siya lang at ang kanyang amang pumupunderya ng aswang dahil sa ibang kakayahang ipinagpala raw sa kanila. Nung bata pa si Alexa, habang natutulog daw siya ay bigla raw siyang nagising na wala na sa kanyang katawan. Ang panandaliang paglabas ng kanyang espiritu ay naging sanhi iyon para magising ang kakayahan niyang makadama kaagad ng mga aswang. Ganoon din daw ang nangyari sa kanyang ama nung kabataan pa nito. Ngunit hindi lang aswang ang kaya nitong makita, kundi pati ibang mga hindi pangkaraniwang nilalang. Hindi rin alam ng pamilya niya kung anong pinanggalingan ng kakayahang ito na parabang bigla na lang ibiniyaya sa kanila. Sa tingin niyo, bakit ho kaya sila nagkaroon ng ganoong karanasan at kakayahan? Pagkatapos ng pag-uusap namin yun ni Alexa, nagpaalam na siyang aalis na nga siya sa amin. Biglaan ang pag-alis niya at nagtaka ang asawa ko kung bakit. Hindi ko naman pwedeng sabihin sa kanyang rason lalo na't binalaan ako ni Alexa na manahimik. Labag man sa kalooban ko na itago ang sikretong ito, wala na akong ibang paraan pa para hindi napalakihin ang bagay na ito. At ayoko ring mag-alala ang asawa ko. Gusto na raw kasi siyang pauwiin sa kanila ng papa niya at mayroong bagong trabaho na para sa kanya ron. Gano'n na nga po, ma'am. Naku, sayang naman. Pero sige mag-iingat ka, Alexa. Kayo rin po.
Naway malusog ang magiging anak nyo. Binayaran ko ang mga araw na nagbigay serbisyo sa amin si Alexa bago siya tuluyang umalis sa bahay namin. Nahirapan kaagad kaming humanap ng kapalit pagkatapos noon. Hindi ko na maalala kung ilang buwan ang lumipas bago kami nakahanap ng bagong kasambahay. At sa pagkakataong ito, ang kasambahay na ito ay hindi na puno ng misteryo. Hindi na rin naulit ang mga pagpatay sa lugar namin at dahan-dahan na rin dumarami ang mga alaga kong manok matapos kong magsimula ulit. Tuluyan ding nanganak ang asawa ko ng isang malusog na babae. Simula noon, hindi na nagparamdam pa sa amin si Alexa o marinig man ang pangalan niya mula sa pinsan ng asawa ko. Para bang nawala na lang sila sa mundo at wala kahit na sino ang may alam kung ano ang ginagawa nila. Baka nasa ibang lugar na naman sila at gumagawa na naman ng bagay na tinatawag nilang misyon. At yun ay pambabarang ng isang aswang. Hanggang dito na lang po ang kwento ko, Sir Jupiter. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig sa Sitio Pangil. At sana'y nag-enjoy kayo.